Yung magbigay-ingat sa mga nasa hindi sa sindikato. Pati natin sa tuwing inaabuso ng ilan ng pagmamalasakit ng Estado, ipinapayang din nila sa alanganin ang buhay at kabuhayan ng napakaraming Pilipino. Matapos nga kung may gaya isang pangkat sa relocation site, sila mismo nag-ikayat kung ilang kapitbahay. Sumama kayo. Bibili. Dito. May isang po, prioridad natin ilipat ang mahigit 11,000 libo ang pangunahing taguyan ng tubig sa Pilipinas. Hindi ka rito. Dito. DSWD, MNDA at DPWH, lumilinaw na po ang sagot sa sunod dito. Sa pagpong halimbawa ng transformasyon sa pamamahala. Di ba't matagal din nabilbin sa Kongreso ang mahalagang batas? Nito pong nakaraang taon, na isapatas na sa wakas ang Sin Tax Reform Law at ang Responsible Parenthood Law. Upang harangin ang ating mabuting agenda. Tinitipang ninyo kung ano ang napakita sa mas Uy. at isinulong ang tunay na servisyon. Halika na. Halika na. Inalapit ko na rin po sa aking kongreso ang ilang batas na makakatulong sa pagpapatuloy ng national natin pagbabago. Maamyenda na po sana ang governance law upang mas mapalakas ang kompetisyon at mapababa ang gastos sa transportasyon ng ating mga sakahan at industriya. Naisulong na rin po sana ang Fiscal Incentive Rationalization Bill upang maging mas tapat, malinaw at may